Sabi ni Kuya, mayroon daw po dito na pulse. So puntahan po natin. Ayun po sila. Susunod po ako. Tara. Puntahan po natin sila, Kuya. Ayan guys. Bago tayo makapunta doon sa pulse, mayroon po tayong dadaanan dito na ilog. Ayan po, maganda. So sacrifice naman lang po kahit mabasa na yung pagtalan ko. Importante, makita ko po yung pulse dito sa may Bayawas. Tara. Maliit sir, yung maliit na Bayawas. Yung maliit na Bayawas? O naanda baka mahulog yung cellphone. Maliit pala na falls. Ano ba ito? Lalim din oh. Bilis ng agos. Bilis ng agos dito sir. Ha? Malusog ito ba mahulog ha? Lahat. Lahat ng pinaghirapan. Hirapan ko. Mahirap mag-video. Ayun guys, sa ngayon po guys, ayun lang, nakikita niyo po ito. Medyo malalim. Ha? Tama lang siya. Pwedeng maligo dito. Wow, sobrang linaw po ng tubig. Yan. Ayun po, nakatawid na po tayo. Tayo po ngayon ay sa may pinangaroonan po ng Bayawas Falls. At sila kuya po ang bahala na dito. Ayan, napasa yung aking pantalon. Maliliit na falls no sir. Okay, stop mo na. Mamaya ulit. Ha? Kuya, ano yung kinukuha nyo? Ha? Ano yan po? Anong tawag yan? Suso. Ito guys oh. Ito po yung anong tawag dito? Nakatagong ano bang tawag dito kapag ganito? Yung pong tubig ay nanggagaling po sa may taas ng bundok. Bukal daw ang tawag. Ayun po. May mga kasamaan po ako dito na nangunguha po sila ng suso. So mayroon daw sinasabi po dito na sa bandang itaas po ay may falls. Okay, kapag sinabing falls, syempre gusto nating puntahan. At ito po yung mga kasamaan ko po dito na magtutour guide po sa akin. Punta po doon sa taas. So ito mahaba-haba po itong na okay, tubig. Ayan. Bigyan mo ko. Yung dala ni Kuya. Bayawas Falls. Tara.
sa mga tingnan po ninyo, sobrang ganda po talaga. Nakaka-proud ko na first time ko nakapunta dito guys, grabe. Akit po tayo dito lang. Tara kuya. Yun. Ganda sir oh. Yun oh. So sa wakas guys, ito yung sinasabi ko namin ngayon kuya. Nakarating kami dito sa may Bayawas Post. So tara guys, lapit tayo dito. Ayun na. Angas sir. Kuya, dito po. Mayroon po dito? Wala pa? So guys, sabi ni kuya, okay Alvin. Okay. So kuya, alam niyo po, ito ang ganda talaga. So i-recommend ko po ito sa mga gustong pumasyal po dito sa may Bayawas River. So ito lang po, ang ganda po ng lugar. Wala po akong sabi. Tara, punta po natin. Wow. Hello. Malalim na rin dyan no. Pwedeng pagliguan sir. Wow. Hello. Pwedeng pagliguan. Bayawas Post. Sa wakas guys. Ganda. Wow. Ganda po na ito. Amazing. Unang punta ko po rito pero maganda na po talaga ako. Grabe. Ito yung natawag nila na sabi ka dito. Okay. So ito po yung Bugawan Falls. Dito po sa may bandang Bugawan, Aguilar, Pangasinan. So yung mga gusto ko pumunta dito, since ako po, ito lang po, unang punta ko dito talaga. Kahit mababa lang po yung post, pero ang masabi ko po, sobrang ganda po talaga. Nagpunta, parang Sarap maligo dun sa mini. Oo. Dito. Sarap maligo dun oh. Parang slide tong isa yun. Parang slide. Wow, ganda. Ganda dito. Malayo na. Wow. So yan guys. So, ito po. So, in-invite ko po kayo dito. Ako na po ang magpo-promote. Sobrang ganda po dito sa may Bayawas Post. Bagamat ito ay medyo mababa lang siya. Pero, maganda po talaga dito. So, siguro babalik po ako dito sa ibang araw. Okay, sasama ko yung mga barkada ko. So yun guys, maraming salamat Kuya Alvin. Ayan si Kuya Alvin lang. Pwede photoshoot tayo dito. So yun guys. Wow, mas maganda po dito. Ito. Hindi tayo maki. Ha? Hindi ba? Kaya ba? Okay guys, ito muna. Pwede.
guys, sobrang ganda talaga. Malalim dito, sir, eh. Pwedeng maligo dito, oh. Malalim. Eto, guys, may medyo malalim sa dito. Pwede lumangoy, hindi marunong lumangoy. Guys, oh, malalim. Tama lang yung space. Guys, oh, grabe. Alright guys, ito lang. Para lang sa vlog na ito. Isasakripisyo ko po ang aking sarili para lang po maligo po dito. Ngayon din gagawin ko. Kaya mo? Kaya mo? Ayun guys, ito na. Wow. Grabe. Ito. Wow. Ganda dito, sir, oh. Pwede maligo dito, ni. Maligo kayo, sir, ah. Talagang maliligo talaga ako yun.
Bahala na. Diba may jacket naman ako? Guys, maliligo pa ako. Para lang po dito sa Bayawas Falls. Makikita po ninyo, ang ganda po talaga, sobra. Ngayon ko na po ito gagawin. Marami po ito, no? Sa aking channel at ngayon po kanaos ka lang pong naligo dito sa may Bayawas Falls at ito po si Kuya, siya po yung tour guide ko papunta po doon sa pinakamataas na kinaroroonan po ng Bayawas Falls. So tara guys, kung gusto niyo pumunta dito, ayan, hanapin nyo lang sina Kuya Alvin. Ayan, wala pong singil, libre po dito at sana sa susunod natin pagkikita guys. Maraming salamat Kuya Alvin sa pagpunta dito at sinaman mo ako. Okay guys, see you in my next vlog. Thanks for watching guys. Salamat. Doon po ang Bayawas Falls, doon po sa taas. Salamat guys, bye bye.